Good morning! Ang sakit ng katawan ko, guys. Parang di ako makakilos. Sabi ni kasi yung mga plastic tsaka bag na dala ko kahapon is talagang sinasabi ko sa sa balikat ko. So, kailangan makuha ko talaga yung cart na na sinend sa akin ni Inday kasi folding yun eh. Maganda yung dalin-dalin sa mga ganung place, no, kahit sa palengke, yung ganun. So try kong i-message yung yung seller para meet up kami ngayon. Kasi kailangan ko pang bumalik sa sa DV gawa ng ubos na yung dahan-dahan. Ubos na yung noodles. Grabe kayo. Gustong-gusto niyo pala yung noodles. Kasi nga mahirap talagang mahirap hanapin yun sa mga groceries sa mga groceries, ganun. Yung ibang Korean store is mabilis din maubos. So, ayun. Ako na ako na lang yung magbebenta sa inyo, guys. Pero lang naman yun konti lang naman yung patong nun kasi nga, 'di ba? Food naman yun eh. Nag-enjoy din naman ako na na ipatikim sa inyo yun. Patikman nyo din. So, ayun lang. Babalik ako doon para kuhanan pa kayo ng ng mga noodles. Pero bukas na. Kasi may gagawin ako ngayon. Kaya, yun lang. Magandang umaga. Gising na rin yung bata. Morning. Go na, na. Sakit. Kaloka. Tapos magliligpit pa ako ng mga nilabhan pa. Ay, yung buko. Kaloka. Go na, bilis na. Ayaw mo na. Sino yan? Gustong pumasok. Ayaw mo na si Maggie. Sila pumasok ni Maggie. Ay, siguro na una. Hello. Jesus naman talaga yun. Hello. Jesus. Ay, sus. Ay, pa, baby. Sa si Maggie. Pa, baby. Speaking of... Thank you. Hilamusa po na ako. Speaking of Maggie, kailangan ko din pala siyang dalhin sa ngayon, sa vet para mapaspay. So, ayun. Hindi ako pwedeng umalis ngayon, guys. Oy, ayan. Check mo dyan para kang bum sniffing dog, ha? Ang check mo doon. Ang check mo doon. Krutinting kong mahal. Si Maggie. Maggie, is that you, Maggie? Jesus, this is the one you threw. Rico, laki mo. Ouch! Bakit? Pa, baby, talaga itong krutintin na to. Salamat ka, naligo kayo. Alam nyo guys, yung detergent, ang ganda sa sa fur nila. Hindi ko na sila sinampoo. Yun ang pinaka-shampoo nila. Sinabon ko muna sila nung malunggay na sabon. Ay, madre kakao na sabon. Oh, sige. Amuyin mo yung ihi nyo dyan. Banatang kita. Bibala ka na naman? Ha? Putulin ko tutoy mo. Kaya yun, sinabon ko muna sila nung madre kakao. Tapos nagtunaw ako ng isang scoop nung nung detergent sa isang pitchel na malaki. Tapos sinati-hati ko yung pinang-shampoo ko sa kanila. Ang ganda sa ang ganda sa fur nila, ang lambot. Ayun lang. Binabalita ko lang, guys. Ayun, by the way, baka sabihin nyo na naman, wala nang ginawa sa vlog niya, kundi magbenta. Sinishare ko lang naman, guys, yung mga na didiscover ko mga produkto, baka gusto nyo din, yung mga ganun lang. Di ko naman kayo, guys, pinipilit na na bumili, diba? Kaya, ayun. Malay nyo, makatulong din sa inyo, sa mga may problema din sa mga skin ng mga laga nila, sa paglalaba. Kasi, binili ko talaga yung para sa hindi bihirapan si Emma sa mga whites, especially sa whites. Kasi nga, puro ako putiin din. Si Chris din. Yung uniform niya talagang bongga ang dumi kapag kagaling na sa school. Pagka uwi. So, nahihiya ako na mahirapan siya na maglaba. So, binili ko yung para talaga sa mga whites. Kung gusto niyo lang naman, guys. So, kaya ayun. Anyway, magandang umaga. Happy Wednesday, everyone. Kailangan ng
Kailangan ng kumilos guys para matapos ang gawain ngayon. Yan, habang may sabaw pa. Sige, kalko na. Para makalakad na kayo ni mama na ano. Ngayon daw ba kayo ano, lalakad? Mukha ko ng pizza. Ngayon, pa-check up sila eh. Luto ko ng pansit. Pansit Bicol, may sabaw. Kain tayo. Anong ginagawa mo dyan, Kunanin? Good morning, Nachi Boy! Si Kunanin gustong gusto dito kay Ching Ching eh. Ayan. Tuyo na yung ano niya guys, oh. Galing-galing. Yay! Mapagaling ng Kunanin. Kaganda na ulit ang fur. Yan, matakaw ka kasi nakakain ka ng malansi. Siya lang guys, ang bukod tanging ano, may ganyan. Napaka-sensitive niya. Nga po. Sensitive ako. Sabi ko na ni. Good morning, Ching Ching! Anong ginagawa mo? Ano? Ano? Po? Pupansin ng kuya. Good trip ang bata. Wala kang bangad ah. Ano gawa mo dyan? Oh? Ito yung bago kong dala sa kanya kahapon guys. Oh. Ang cute. Kaso tulog eh. Bukan si Conan kasi lagi tulog. Tawa ng tawa naman yan. Alaga. Good trip. Good trip yan oh. Ano? Ano na naman? Madudente yan. Hala. Paluin kita eh. Pag naka-electric pa ngayon na yung mag-ano. Mag-umot. Oh. Kaya nagawa na kasi yung aircon nila, Inday. Kaya, good trip na lagi ang baby. Tapos, ayun, bumili siya ng ano. Sa Lazada mo lang ito nabili? Sa Facebook. OLX. Facebook. Ang ganda guys. So, bundle na siya. May ano siya. May 5, may stroller. stroller na. Second hand ba? Hindi, Brand new. Wow! Ayun nga, ano. May ano pa siya, oh. IRDY. Ang galing, ah. Oh. Bundle na. May stroller. Tapos, etong ano. Tumatay siguro yan. Nasya sila ni Lucas dyan. Ayun. Share sila dyan ni Lucas. Ay! Ang galing ng Conanin. Ay, gusto dito kay Lucia. Don't worry guys, hindi nakakahawa yung ano. Hindi yung galis. Ano lang yan, yung parang sa kinain niya lang. Kaya kasi kung galis yan, dapat lahat sila meron, 'di ba? Wawa mo ng Conanin ko. Nagkasugat. Pero, ina-applyan ko yan lagi ng ano, ng Amaze Balm. And then, yun nga, naligo siya nung detergent. And, Madre Cacao. Dito na lang yan sa ano, sa baba. Kasi bantayan nila Lucia. Kung makakabantay. Laging tulog. Wilig siya sa baby. Namoy-amoy niya si Lusingsing eh. Ayan. Good morning, Jan! Good morning! Wala kang vlog kahapon. Hindi kita na i-vlog kahapon. Ha? Ano? Good morning, baby! Ay, tut! Ay, ay! Good morning! Uy! Good morning, yaba! Morning na, baby! Good morning! Amoy, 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 amoy! Amoy, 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 amoy! Gigil! Ano yan? Oh, ay! Ulo! Amoy ako, kiligili muna. Tamoy, tamoy, tamoy. Ay! Jarap-jarap pa niya, kiligili, ay! Kiligili, kinamag sa'yo. Simangot na yan. Ayun. Meet up ko ngayon sinong ano. Good news guys. Nag-reply yung seller ng ano, yung pushcart. Na ano mo. Meet up, i-meet ko siya ngayong 10 AM sana sa Metro Point. Kasi babalik pa ako ng ano, diba? Babalik ako ng Divisoria para nga kumuha pa ng ano, ng mga noodles. So, ayun. Gagamitin ko na yung para may ano na ako. Mas maparami yung mabibili ko. Ang sakit ng ano ko, ng braso ko, ng kilikili ko. Feeling ko tutubuan ako ng ano ba yan? Yung bukol sa kilikili.
Color expert. Ay, nagpapapansin naman dyan ang kuya na. Good morning! Good morning, kuya! Ayan si Kunanin, no? Laro kayo lagi, Kunanin. Kunan, para kang banlag, Kunan. Kunan! Tingin ni Kunan. Kunanin! Kunanin! Shh! Kunan! Kunan! Hindi na tuloy naman sin. Natsu! Kunanin! Kunan! Kunanin! Hindi! Kunan! Ano Kunan? Sorry Kunan! Wala siyang banlag na ano. Nanin! Boy, yaba ko yan si Conan. Love ko yan eh. No. Sweet yan si Conan ni. Ay di. Kiss. Oh, diba? May kiss kayo kay Conan Nina. Ay. Alam ka si Conan. Ninaglaruan. Yan, bantay ka kilo ching-ching. Ay, tingnan mo siya. Tingin niya. Ayoko na. Sasakit ng tiyan ko dito. Ikaw na. Nakulo ko talaga itong Kunanin na to eh. Ano, mahilig lang siya guys, humiga. Bantay. Higa lang, higa. Konti na lang, be. Pagaling na yung mo, yung rashes mo. Oo, man. Kaya hindi siya pinapakain ngayon ng manok. Tapos, basta anything na na malansa. Tulad ngayon, naman yung ulam sa taas. Atay ng chicken. Dog food ba pinapakain niyo dyan ngayon? Dog food lang. Back to Lusingsing. Iting! Ay, sapak dito tawa. Iyak, tawa, iyak. Ayun. Kasi nang gunting ko, kukuha lang ako ng ng bubble wrap. Pinaistorbo na naman ako ni Ching Ching eh. Kunanin! Wala pa silang ulam ni Chuboy Chin. Para pala sila ni Natsu ng skin sensitive. Wait lang ha. Bibili tayo ng ulam niya ni Kuya Natsu. Anong gusto yung ulam? Hindi ko na nature ngayon. Oo nga. Kaya konti na lang din yung ko guys. Bubble wrap ko. Ito na lang. Kailangan ko nang bumili ulit. Kuha tayo ng dalawang ikot. Tsaka Nes, unlike ng maruya namin na ano ba yun yung lutong-luto sa basta mabalot lang sa sa harina tapos bigas yung gamit na. Kaya yung crunch niya is iba. Dito puro harina. Malambot. Ayan, kaya pangit. Pinagtsatsaga lang ni Mama kasi yan ang partner eh. Bumili pa talaga siya. Ayun, tapos may dala siyang puso. Yan. May malunggay na naman. Sabi ni Uncle, mahilig talaga si Mama mo sa malunggay. Ayun. Para masustansya. Okay, salin natin sa sa mangkok. Ayun, nakaligo na yan si si Uncle. Paliligo mo pa si Lucia? Hindi yun naligo kahapon, di ba? Oh, paliguan mo na yan si Lucia bago sila umalis ni Uncle. Pa-check up na yan si Uncle. Wawa naman. Hindi alam yung hindi alam yung sakit. Bigla na lang siyang pumayat na kaya papa-general check up ni Mama. So, ayun. Good morning, Mark. Charot. Good morning, Charot. Uy, kadami pala ni Tay. Ayan. Alam namin for lunch. Siguro magsasabaw na lang na pagdating ni Emma. Ipapaluto na lang ako ng konting sabaw na No, na maasim. Masarap yan eh. Puchero na lang. Bili na kaya ako. Bili na ako karne para mapalambot ko na. Yan guys, meron na rin kaming tindang yellow. Para sa kumikitang kabuhayan dyan. Sayang eh. Hi guys, multitasking ako guys.
Maghahabol ako sa ano, na sa soft opening ng ano, nung RYS concept store sa ano sa Cebu. So tomorrow kasi yung soft opening, and sa Sunday yung pinaka opening talaga nila. Ano magkakaiba ng soft opening sa ano, sa isang opening? Enlighten nyo nga ako, guys. So ayun. Anyway, nagluluto ako ng ano, ng pochero. Kaya sinasabi kong multitasking ako. Ayan. Dito na yung ayun na yung vegetable. Tapos ano na lang, pechay. May dinala na si mama kaninang ano, ginataang puso. Kaso masarap kasi niyan lagi. May sabaw. Kapag kami ginataan doon yung gulay, masarap niya may sabaw partner din. So, ayun. Nakatapos ko na yung isang box. Yung isang box na lang. Naayos ko pa yung mga dapat na isend. Ayun, wala pa akong sticker. Pabilo kay Emma. Nakakaloka lang talaga, guys. Ayun. Nagpiprint pa ako. Ay. Buhay, negosyante. Nakaka-lurking. Ano sabi mo? Impact na ka. Ayun na, guys. Diba, no, yung trolley. Mano ko na. Magagamit ko na siya ngayon. At magpapaship na ako. Okay ka na sana sa LBC mo? Brum, brum. Makalagay yung tulo sa nalunan. Chalo-chalo na. Ayun ako magdadala. Naubo si Jackie eh. Baka maulanan. Sige nga, me. Uy, galing nga. Hop. Kaya ko lang nga. Gawa si Jackie ba mo kaya na ang guguro. Tapos, ito yata, me. Dito. Paano ba yan? Makatanggalin mo na ito. Paano ba yun? Bukoy ba marangkay? Ito, oh. Ay, titilo ka din. Oo, yun. Wow, galing ah. May tali siya. Asan yung tali niya? Ayan. Walang kasama. Wait lang, message ko yun. Baka di ko na matanggal yan, Mia. Sige, gaplet. Sige. Nandaan na tao nila. Ha? Oo nga, sino tawag? Ay, dyan si Dayan. Block nyo na lang, me. Yung gate. May dala naman akong susi. Sama na ako ni Jackie. Yan, ready ko na yun sa, ano guys, anong tawag doon? Bazaar. Ayan, habol ko lang to sa, ano, sa concept store. Habol sa opening. Let's go, Jackie. Kaya naman, me? Diyan. Sige. Hi guys, nakauwi na ako. Pumasok sa kunanin na mabantutin. Ay, bakit? Bakit yan? Ay, bakit yan? Kiss. Ay, no. No. Ay. Ay, naku. Kunin. Kunin. Ikaw, ah. Ikaw. Ayan. Dito. Ay. Sige, later. Bye-bye. Ito na lang anak yung bread. Yung kaninang umaga. Spanish. Pwede na yan. May ano doon, may milk. Gusto mo ba? Oh, dyan. Pumili ako. Ay, wala. Bili ka muna. Ay, wala bumili. Merienda tayo, guys. Kape. And then, patabongbong dala nila, ano, nila Mikay. Kain tayo. Ayan, babox ko pa yung mga, ano, mga dadalhin sa bazaar. Kasi ingress na bukas eh. Thursday na tomorrow.
Ayun. This ng araw? Yung dress kami nila, ni Joy. Bukas, kaya yun. Sama ko pag-uwi. Huwag na, anak. Kasi may mga bitbit akong ano eh. Para nga makatulong na ako eh. Sa na lang, sa weekend na lang, mag-ano ka. Sumama ka. Kasi kasama si JJ, ha? Doon ulit tayo kay Tito. Oo. Ay, hindi. Sa bazaar tayo eh. Amen? Hi guys. Gumawa ako. Hi guys. Hindi na ako naligo. Nagilamos na ako at kanina masakit yung ulo ko. Naulanan siguro ko. Or naulan na ako. Kasi nagpa-ship kami kanina ni Jackie. Ayun. Pero ininuman ko na ng paracetamol para hindi tumuloy sa sa lagnat. Kasi nga may ano kami ngayon, di ba? Malapit na yung bazaar. And kailangan ko pang umalis tomorrow. Tapos si Maggie hindi ko pa nadala sa vet. Siguro sa ano na lang, sa Monday na lang. Kasi or iutos ko na lang kay Emma at saka kay Jackie sa weekend. Nadali nila si Maggie sa vet para mapasping nga. Yeah, yun. And then Borlog na yung anak ko. Pinauna ko na siya. Kasama ko siya kanina sana sa baba. Tumutulong siya. Kasi sabi ko muna na siya kasi nagpapagising siya ng maaga para mag-serve nga siya. Altar server daw. Mag-serve siya. Kaya yun. Sabi ko muna na siya, matulog na siya. And pagdating ko guys, ayun, lahat ng pagod ko. Parang nawala. Kasi tingnan nyo. Ayun. Nabumungad sa akin pagdating ko. Ilalagay ko na sana yung laptop eh. Kaso, ayun siya. So, sweet naman ako kahit na napapalo ko minsan sa kakulitan eh. Sweet pa rin talaga siya. Anyway guys, ayun. Good night na ako kasi I'm so tired na. It's, magpi 10 o'clock na. Hindi na rin ako kakain kasi nagmerienda ako nung puto-bumbong and kape. So, enough na yun. Hindi naman ako nakaramdam ng gutom. So, yung good night. We'll see you tomorrow. Try ko mag-edit bukas guys bago ko papuntang Divisoria. Bye!